Inglutong kapampangan naman niya mang kalderetang bibi. Binunatan ng ginisay nga rin okay kaya sunod tayo nga lara. Bakit ta po nga kanan tayo singot-singot ka kaya nga paras. Kaya ba't sunod tayo nga tomato sauce na. Pabukalan tayo mga bagyakan niya. Kaya ba't sunod tayo na nga bibi. Aduan palang ganing kabitang bibi bangka nito. Sakto ya dakal king kaya nga datukanan kay nga kawali agogo tayo po. Okay ba pamiling tayo bang kanita manyaliksik tang lasa na keng laman na ni nga bibi. Tsaka tayo pabukalan. Okay ba't kabitan ni nga sabo na uli nga tsungang kini nga lasa na ni nga bibi keng kayang sabo. Okay ba pabukalan tayo po. Tsaka ta nakabiting nga carrots. Ang popay nga patatas. Tsaka tayo sunod ta nga green beans. Okay ba bulog ta nita nga bell pepper. Okay ba kabukal na niya na pwede tani nga isaka. O yan luto ni mabukal ni.